Amen. Madaydayan ki ako. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Wala tayong mga kakabsat. Kita Pilipinas. Then pagkarabi tayo dita. Tatang aldaw. Dita, ito dito ayan tayo tatay. Okay. Nang pag aldaw tayo. Malam. Kakasam dita Europe. Ta Israel katrabidan sa in America, Israel kan ang aming aparte tinlobong kat dadayawon na kayo tinagati apo. Agyaman tayo manan kakabsat, ni kana tayo manan iti kabarbaro nga Domingo ni apo nga may tayo dadayaw tinagan na. Katagyaman tayo tas tayo ka-available, healthy. Tayo nga datay manan dito yan. Katagyaman tayo ti ayat na kan pinang-look after na kada tayo. Amen. Amen. Okay, nga rin kakabsat, kararag tayo, kat amot nga, the presensya ni Apo, kat adakan niya tayo, kat adalata, the Holy Spirit, and His new anointing always be with us. Amen. Hallelujah. Okay. Dear Heavenly Father, thank you once again, O God, for the opportunity, O God, Lord, that you given to us, O God, Lord. Thank you for the new Sunday again, O God, Lord Jesus, that we are here. Da kami manan apo, dito sa nguanang, O God, Lord, da kami manan apo mangdaydayaw kumandang tanong tanagan, O God. Apo, pakumbaba kami da sa nguana. Kad apo, idayo da ka. Kasi kati Diyos nga naayat. Si kati Diyos nga apo, nga si kanikat, agad bason mi apo. Kad ni-confess making ka, O God, Lord, you are faithful in just to forgive us, O God, Lord. Without you, God, Lord, in our lives, we are nothing, God. Katagyaman kami, Apo. Napalabas man na ako nga Domingo, at da kami kaiwan mo, God. Agyaman kami, Apo, dagili karkararag mi, O Diyos. Urin hami pa, Apo, nga naibalik ka sa ako kaamuno, God. Agyaman kami, O God, Lord, that you answering our prayer, God. Pinang-look after mo ti pamilyami, O God, Lord, wherever they are, O God, Lord Jesus. Kanagyan po kami, Apo. Kasi kami, Apo, ti pinili mo, Diyos. Apo'y kararag mi, O God, ng ikam, Apo, ti heavenly wisdom, godly wisdom, kaya ramati man yung katana, Apo. Nakakagsa mi, O God, Lord. Kagkastamad, Apo, nagitagdinding, O God. Apo, itultuloy na kami nga bendisyon na. At aga, Apo, nagitingad, madingag mi nga sa tatana, Apo. Tulungan mo, Apo, may mula. Nagiti na dampod ng puspuso daw, God Lord, kad agtubo ako, kad agbunga ako, kad adupay, O God Lord. Help us, O God Lord, to apply your words in our daily lives, O God Lord Jesus. Then Apo, yamang kami, tadakalat-takan niya, O God. Yamang kami, Apo, di parabor mo. Yamang kami, Apo, di pinangbindisyon mo, O God Lord, ngayon aldaw-aldaw ka na kami. Katagyamang kami, Apo, maminsan man na, Apo, kasi kami di pinili mo, Diyos, na bilang anak mo, God Lord. Lord, we welcome your Holy Spirit and we love you, Lord Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Dayaw iti Apo. Dagiti adda ima na pumalakpak pa ni ti Apo. Dagiti adda saka na pumakder. Dagiti adda liwat na agkanta da kumaiti Apo. Nang nangruna dagiti si bibiyag ken adda iti anges na idaydayaw da kumaniyuba. Amen. Amen. Let us sing the song. This is the day that the Lord has made. Glad
You reign in our lives. You reign in this place. You reign in this city. You reign in this country and all over the world, oh Lord God. We are here declaring, oh God, Jesus reigns. Jesus reigns. Hallelujah, Jesus. Apo, may kami dito sangwa ng ako nga adan iti matnap akong mabanga puso, Lord God. Kaya't mi apo nga idayaw da ka. Pagyamanan da ka apo. Kadagiti amin nga naakakita mitibiyag. We thank you, Lord. We exalt you, God. Thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted. Thou art exalted far above all. Church, for thou alone. Thou, O Lord, art high above all the earth. Thou art exalted far above all. Come on, church, give your best in singing to our Lord. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. I exalt thee. Oh Lord, yes, oh God, we exalt you. Dayo na ka, ako, itatapos na ka. Agyaman kami kyan ka, Diyos, iti presensya. Agyaman kami, Apo, iti kondisyon o ibiyag tumungabay sa kalakayo. Thank you, Apo. Haan mi, Apo, nga mabilang when numaruhod. Nagiti amin nga ginimbang mo kada kami, Lord God. Sugga po na, Apo, nga. Dahil nga pa nagdaydayong bigyan ka, kaya't mi apo nga iyagkas, iti amin nga panagyaman mi. Thank you, Father God, for everything, Lord God, that you have done in our lives. Thank you for your presence, O Lord. Kitagtuloy ka, Apo. Nagmensahe, iti biyag tumunggalmay sa kada kami, iti dahito yung aldaw. We are excited, Lord God. Iti aramidem manan, iti biyag tumunggalmay sa kada kami. Thank you. In Jesus' name we pray. Amen. Lao mi tinapatay nga nagan ti Apo. Kaya sabi ko man, tanda kayo manan nga naragsak. Kasaganan na hindi puso tayo nga pag saada na hindi sasaw ti Apo. Amen. Masayon tayo ti siguro subukan natin mag-Tagalog para pag may mga Tagalog na hindi gaano nakakaintindi ng Ilocano, kahit pa paano makakaawat sila. Kaninang umaga lamang, hindi ako gaanong mapakali dahil meron akong prepare na message
karugtong noong huling message ko noon. Pero kagabi at saka kaninang umaga ay idinirect ako ng Panginoon dito sa story ni Abraham nung kanyang ialay ang kanyang anak ni Isaac. Nung linggo, we were being ministered by Sister Hanilet. Siya ang nagbahagi at binigyan kami ng maagang pagbibigay pugay at pagbibigay pagpapahalaga sa mga daddies or fathers. Kami yung we were ministered upon, and ako ngayon naman I am being led to share sa mga tatay, lahat tayo, kahit hindi tatay, kahit nanay. Meron nga si Sister Estrella nga doble nanay at tatay. So ang tema na ibabahagi ko po sa inyo ay, actually, itong istorya ni Abraham ay nakilala siya na the man of obedient and the man of faith. At dito sa buong istoryang ito ay dito nakuha yung kanyang pangalang, o kaya nagkaroon siya ng pangalang ama ng pananampalataya, o kaya man of faith. At ang istoryang ito ay this is the greatest test ever throughout the history of the Bible. Okay? So mag-pray tayo. Panginoon, salamat sa oras na ito para ang iyong mga salita ay maibahagi. So pagpalain mo ang bawat isa, pagpalain mo yung mga puso na nakikinig, maging yung mga hindi pa nakapakinig, at minsan ay mapakinggan nila. Hayaan mo ang iyong salita ang kumilos, humipo sa mga puso, mga buhay, at magministro. Sana'y magbigay ng pagpapahalaga, paglago sa aming spiritual na kalagayan. Ito ang aming dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus. Amen and amen. Basahin po natin, 22. And it came to pass after these things that God did tempt Abram and said unto him, Abram, or Abraham. And he said, Behold, here I am. Siguro, ano na lang natin, hindi natin babasahin dahil i-verse by verse naman natin. So susundan natin doon sa accordingly, verse by verse. So sa verse 1, so si Abraham, alam at kilala na po natin siya, no? Siya ang unang tao na nilalang ng Diyos. Amen? Kaya siya ang pinaka-father of faith, siya ang pinaka-ama at tatay-tatayan natin. Siya ang pinagmulan ng lahat. Okay? So verse 1, it came to pass after these things that God did tempt. Yung Biblia ko ay ganito yung And said unto him, Abram, and he said, Behold, here I am. Mensahe agad. Pag nagsalita ang Diyos, tinawag niya yung pangalan. Sana wag nating i-ignore. Dapat sabihin natin sa Kanya, Lord, here I am. Use me. Agad. Amen. Pero siguraduhin natin dahil hindi lahat ng boses ay galing sa Diyos. Okay? Pag maliwanag na ang salita o kaya ang tumatawag, ang boses na tumatawag sa iyo, sa atin ay galing sa Diyos, mag-smart tayo, baka ma-miss natin yung blessing. Meron siyang papagawa. So, dapat ang reaction natin is, Lord, andito po ako. Ano ang iyong gustong ipagawa? Amen. Verse 2, and he said, nako, ito na, take now thy son, thy only son Isaac, whom thou lovest,
and get thee into the land of Moriah, and offer him there for a burnt offering upon one of the mountains which where I will tell thee of. Ito ngayon, medyo may kabigatan. Kukunin mo ang iyong anak para i-offer mo, magiging burnt offering, ialay mo sa akin. Nako, dito mag-umpisa yung attitude. Testing. Darating yung test. Amen? Madali siguro magsabi, Lord, here I am. Pero yung susunod na ipagawa ng Diyos, meron siyang hihingin sa'yo. Naku. Okay? So, ang pagsubok na ito, mga kaibigan, ay hindi para papuntang have a good trip o kaya magbakasyon. Hindi sinasabing, Abraham, kunin mo ang iyong kaisa-isang anak at para ikay mamasyal. Hindi. Hindi niya sinabing ipasyal mo sa bagong lugar na ito para magkaroon siya ng have fun or relax. Hindi. Kabigat naman to. Ano? Okay? Inuulit po natin na ang tawag, ang bawat pagsubok ay may mga corresponding lesson na ibibigay ng Lord. Ang lesson na makikita po natin is to deepen the capacity to obey God. Magsusunod ba ako o hindi? Pangalawa, it develop the character. Padi-develop yung character. Pangatlo, dadaan ka talaga kung mahal mo ang Diyos. Ang isang bagay kailangan dadaan sa apoy para makikilala siya kung ginto hindi. Ang bawat isa ay dadaan sa apoy ng pagsubok ng Panginoon. At kung makikita kung hanggang saan tayo. Amen? So, sabi niya doon sa 3, and Abraham rose up. May mga kaisipan na tumatakbo dito sa akin. So, bakit hindi niya kinonsulta yung kanyang asawa? Diba? Ang kwento he raised up, verse 3. And Abraham rose up early in the morning and saddled his ass. Nag-prepare na, nag-act na. Sabi ko dito, bakit hindi niya kinonsult? Diba? Lahat ng gawain sa bahay, dapat kinukonsulta ang asawa. Diba, Kuya Uncle Zacarias? Wala naman sa Biblia ito, pero pwede nating bigyan ng kaisipan. O kaya possible na reason. Kasi, pag ikukonsulta mo pa sa asawa mo, pwedeng ang asawa ay hindi papayag. Kaya kung malinaw na kinausap ka ng Diyos, hindi ko naman tinuturo ngayon na huwag nating ikonsulta sa ating mga asawa, pero dito, dumirekta doon sa pagsunod niya sa Panginoon. Diyan po ba kayo? Amen. Amen. So, pwedeng magiging hadlang siya. Magko-complain. Sigurado hindi matutuloy. Hindi ko nang binababa yung mga asawa o partner natin. Okay? Verse 3, para mabilis. Yan. He rose up, prepare niya, and saddled his ass and took 2 of his young men. Doon sa ibang translation ay servant. Sa Tagalog, Ilocano ay kasama o katulong. Sinama niya. Okay, sinama niya, slave doon sa iba. Young men dito, with him and Isaac his son, and clave the wood for the burnt offering, and rose up and went unto the place of which God had told him. Pag titignan po natin yung mapa, kung gaano kalayo yung Mount Moriah from Bethsheba,
Beersheba, I should say, near Jerusalem, it's about 50 to 60 miles away. Kung pupunta ka sa Dorking, ang Dorking ay mga 44, 46 miles lang yan. Mas malayo pa. Hindi naman sila sumakay ng train o nag-car. Nag-donkey sila o kaya ano. Yeah. Ibig sabihin, it took for them for more than 3 days to travel. So doon sa kanilang daan, nasusundan niyo ako? Doon sa kanilang daan. Imagine mo 3 days. Pwedeng magbago yung kaisipan ni Tatay Abraham. Pwedeng may papasok na temptation na hindi na siya magtutuloy. Pero 3 days. More than 50 miles away. Nilakad nila at inabot nila yon. Amen? Ibig sabihin, desidido siyang sundin ang pinapagawa ng Panginoon. The verse 4, then on the third day, Abraham lifted up his eyes into the place afar off. Natatanaw na niya. Medyo malapit na sila. Verse 5. So, inuulit po natin, 60 miles away. And gusto ko pong ulitin po yung sinabi natin na this is the greatest act of obedience and recorded or in the story or history. Bago yon, uulitin po natin ng bigyang pansin na kung minsan ang pagsunod sa Diyos, kung minsan if it often struggle, medyo mahirap, may kahirapan, because it may mean giving up something we truly want or we truly love. Ang hinihingi ng Panginoon kung minsan yung may value. Anak, actually, ang sinabi dito, your only son, your son that you love. Siguro kung 3 anak niya dito, hindi niya gaanong love yung isa. Pero dito, the only son that you love. Amen? Siguro, ngayon, nangungusap ang Diyos. Kung minsan meron siyang hinihiling sa atin, na mahalaga sa atin. Gusto niyang i-give up yung mga bagay na gustong-gusto natin. Amen? Kaya kung naririnig natin dyan, kung minsan pinapa-withdraw ng Diyos, ay pinapa-give up niya yung mga mahalaga. Yung business natin, ganito, para sumunod lang tayo sa Kanya. Makinig tayo. Lord, here I am. Kuna tayo. Amen. And Abram said unto his young men, abide ye here with us, and I and the lad will go yonder and worship and come again to you. Abide ye here. Yung ibang translation, maiwan kayo dito. Sinabihan niya yung 2 alagad niya para maiwan. At kami, ang aking anak, ay mag-worship doon. Meron na naman tayo makitang picture dito. Ano kaya kung hindi niya iniwan yung 2 servant o alagad o alalay niya? Pwede na pag-umpisan pa lang ni Abraham, siguradong sisigaw sila doon at pakikialaman yung gagawin ni Tatay Abraham na pag-o-offer sa kanyang anak na si Isaac. Amen? So, yun yung picture na lahat ng hadlang o maghadlang sa ating pag-worship o kaya'y pagpananampalataya sa Panginoon, pag pupunta tayo sa church, pag pupunta tayo doon sa bahay ng simbahan, sa simbahan, so place of worship, iwanan natin, mag-decide tayong iwanan natin yung mga bagay na pwedeng magiging hadlang sa ating pagpupuri sa Panginoon. Ano yon? Pwedeng problema, pwedeng under pressure ka, na pressure ka dito sa mga struggle sa buhay nito, iwanan mo doon. Amen. Kasi yan lang, kung minsan sila ay nakakapit sa ating katawan, sa ating mga kamay. Kaya ang hirap
itaas ang ating mga kamay dahil may nakabalod, may humahadlang, nakakapit, pabigat sa ating pag-worship sa Panginoon. Matutunan sana natin, ma-practice natin ang iwanan, iwaksi sa Ilocano, ilagay sa gilid, iwanan sila para walang hadlang sa ating pakikipagniig na personal, eye to eye, heart to heart sa ating Panginoon. Kasi pag nandyan lang sila, sisigaw sila. Pag dinoble yung biro ng iba, kaganda-ganda ng kanilang mga lipstick, ay mga facial application. Sila ay darating na yung maluluwa sila dahil sa ini-enjoy nila yung presence ni Lord. Ayun, hinahadlangan nila dahil ayaw nilang masira yung beauty. Parang joke lang yun, ano? Lahat ng mga bagay hinahadlang, iwanan po natin. Amen? Then, tuloy po natin, para mag-worship kami. Tingnan nyo ang lalim ng kanyang, thank you. Then, sabi dito, and Abraham took the wood of the burnt offering. Ang daming nagtatanong, paano niya hinawakan yung fire? Paano niya hinawakan? Yeah. Firewood. And laid it upon Isaac his son. He took the fire in his hand and a knife, and they went both of them together. Napipicture ba natin kung paano siya ka-relax? Hindi siya nag-aalintana. Wala siyang kaba kung ano man ang mangyari. Ang basta ang kanyang iniisip ay ang Diyos ang kumausap sa kanya at napakahalaga sa kanyang buhay ang pagsunod o pag-obey. Amen. When we obey God, we please Him. Ang bunga ng pagsunod ay biyaya. Amen. No kaya tayo, tiyadadto nga bendisyon, kaniapo, masusuruan tayo kumat, nga managtulog, tiyan yaman ngay paramid kanibagana, kada tayo, madaydayo, tiyapo. Obedient bring blessings. And disobedience bring disaster. Kung saan-saan tayo patungo, magresulta pag hindi tayo marunong tumupad o kaya sumunod sa ating Panginoon. So, dito na sila. Nagsalita si Isaac dito sa verse 7. And Isaac spake unto Abraham. Sabi niya, my father. And he said, here I am, sabi ni Abraham, my son. And he said, behold the fire and the wood. But where is the lamb of a burnt offering? Nagtanong. Wala siyang alinlangan. Diretso lang anak, diretso lang. Tapos sabi niya, and Abraham said, my son, in verse 8, God will provide himself a lamb of a burnt offering. So they went both of them together. Malaki yung kanyang pananampalataya na ang Diyos ay gagawa ng kaparaanan. Importante lang pagsunod. Ang ini-highlights natin at inuulit natin, napaka-importante. Una, dapat klarong-klaro ang boses na nanggagaling sa Diyos. Pangalawa, handa sana tayong sumunod, mag-obey sa kanyang ipapagawa sa atin. Sabi niya magpro-provide. Gagawa siya ng kaparaanan. Meron siyang faith na gano'n. Yun yung sinasabi nating living faith. Hindi yung sinasabi, Lord, hindi niya sinabi nung una na gagawin ko ito kung ipag-bless mo o ganito. Hindi, basta sumunod na lamang siya. Amen? Then, 9, and they came to the place where God had told him of. And Abraham built an altar.
nagano siya, naggawa na siya ng altar. Then, nilagay ang kahoy, maayos na maayos, tinalian na niya si Isaac. He bound Isaac his son and laid him on the altar upon the wood. Verse 10, mag-umpisa na siyang and Abraham stretched forth his hand and took the knife to slay his son. Dito, isa sa katuparan na niya yung papagawa ng Panginoon. Then, he said, verse 12, lay not thine hand upon the lad, neither do thou anything unto him, for now I know that thou fearest God, may takot ka sa Diyos, seeing thou hast not withheld thy son, thy only son, from thee. Inuulit po natin, kung minsan mga kaibigan, sa tunay na buhay, ang hirap i-let go. It is very, very difficult to let go of what we deeply love. Ano yung mga palaging sinasabi ni Lord na gusto niyang dapat nating i-let go o kaya ibigay? Pwedeng oras. Kumusta po yung oras? Dito sa buhay abroad, talaga namang napakahirap isingit. Pero may biyaya pagka na-sacrifice natin. Kagabi, what a sacrifice. But the spiritual blessing that we get from it, hindi mo magatadaan, iti kwarta. Tumbas na pera. Hindi mababayaran ng salapi. Amen? Yung nandito tayo. Pwede naman i-excuse natin, magmanood na lang ako ng spiritual religious channel. Pero andito tayo dahil sa pagsunod natin sa Panginoon. Amen? So, ano yung mga gustong ipa-let go? Gusto ng Diyos na isurrender natin sa Kanya. Ano yung sabi nga sa Ilocano, dagiti ulisan tayo. Anya dagiti ulisan tayo nga, nabayag tayo nga nabayagan nga dayawin tayo, Apo, maybe your talent, your time. Amen? Sa laing nga, hindi lang material things, pwedeng mga talent, mga gifts natin, na kung minsan, hindi natin nile-let go, hindi natin talaga binibigay sa Panginoon. Kung mangungusap ang Panginoon ngayon, handa ba tayong magsabi ng Lord, here I am. Send me. Lord, here I am. Use me. Amen? Then, panghuli, to conclude with, dito sa 13, 14, 15, makita po natin na, dito sa 13, and Abram lifted up his eyes and looked, and behold behind a ram caught in a thicket by his horns. And Abram went and took the ram and offered him up for a burnt offering in the stead of his son. Noong in-stop, hininto siya ng angel of the Lord na huwag mong gawin yan. Nakita namin na meron kang takot sa Diyos. Ganito. Tumingin si Abram, nakita na niyang mayroong ram, yung batang karnero. Yeah, bata. Ganata, tama ba yun? Bata pa nandun. Siya ang prepare ng Lord na magiging to replace. Parang siya yung replacement. Mga kaibigan, gusto kong ulitin yung pwedeng makita nating application dito. Pag nag-obey ka, binigay mo talaga yung hiningi ng Lord, papalitan niya ng mas grabe pa. Pag tinatawag kang magpastor ka. Pwedeng ngayon ay sinasabi mong, ayaw ko muna dahil maganda yung pinapatakbo mong business. Kumikita ka ng salapi, pero sa likod nun, wala ka naman talagang kaligayahan sa puso mo. Sumunod ka sa Panginoon. Meron siyang gagawing
higit pa doon. Pwede niyang palitan ng mas marami pang blessing. So, pagsunod, napaka-importante. Gaano kataas ang ating pananampalataya. Dito sa panghuli, ang kunglod, nakikita po natin na yung bunga ng pagsunod ni Abraham, pinagpala siya ng Diyos ng lubos-lubusan. Sana ang Diyos patuloy na mangusap ng mas klaro pa. Alam ko po kung minsan, di ba, ang Diyos ay nangungusap sa atin sa mga iba't ibang bagay, circumstances, kung nakikinig tayo ng preaching, nagbabasa tayo ng Biblia, sa panaginip, sa vision at sa kanyang boses, kung ano pa, nangungusap ang Diyos. Ang aking dalangin sana ay buksan ng Diyos ang ating spiritual na pandinig para makilala, ma-distinguish, ma-determine natin na ang boses ay galing sa Kanya. At kung nangyari yon, humanda po tayo. Yung Kanyang hinihingi, bigay lang, let go lang. Mahirap man ito, let go lang. Sabihin ko sa iyo, at the end of it, pagpapala ay Kanyang ibibigay sa iyo. Sobra-sobrang pagpapala ay Kanyang ibibigay. Amen. Sabi nga ng Diyos, pag sinabi niya na He provides our need, He provides our need. Amen. Kaya nga maalala ko nung una, ako naman ay pumunta sa college before na gusto ko ring magkukuha ng teaching. Hindi naman ako natuloy. Ang aking nanay, alam niyo sa baryo, pag ang iyong mga anak ay makaka-graduate, magkakaroon ng diploma, ay karangalan ng magulang yun. Parang, kinikilala kang ganito. Noong hinipo at tinawag ako ng Panginoon, babay teaching profession. Tinupad ko ang tawag ng Panginoon. Kung minsan ang hirap i-sacrifice yun, yung kaligayahan ng nanay mo. Malungkot na malungkot ang nanay ko noon. Pero naintindihan niya yung pagbibigay ng panahon at pakikinig, pag-o-obey sa Panginoon. Iba. Ngayon, I honor and praise the Lord. Kung naging teacher ako ngayon, di wala ako ngayon dito, di ba? Amen? Kung naging teacher ako ngayon, hindi ako nakapangasawa ng yung binibigay talaga ng Lord. Ibig sabihin, ang Diyos, meron siyang sariling programa sa iyong buhay. Uulitin ko, ano yung pinapag-give up ng Panginoon na mabigat sa iyo? Sasabihin ko sa iyo, hindi ka malulugi sa iyong pagsunod. Tayo'y manalangin. Panginoon, salamat sa level ng pananampalataya ni Abraham na aming pinag-aralan. Hindi siya nag-atubili, hindi siya nag-doubt. Panginoon, nung siya ay kausapin at tinawag mo, sinabi niya agad, Lord, here I am. Ngayon, Panginoon, mangusap ka ng mas maliwanag sa amin at turuan mo kaming sasagot ng Lord, andito po kami. Use me, Lord. Send me, Lord. Use me, Lord. Ang lahat ng mga bagay dito sa mundo ay mga material. Kung minsan, hindi namin nakikita yung eternal value. Pero yung pagsunod sa iyo, Panginoon, ay, Lord, alam namin na ang pagsunod ay may kaakibat, may corresponds blessing ito. Pagpapala. I-bless mo ang bawat puso at tainga, puso na nakinig, nakapakinig sa mensaheng ito. The Father of Faith, the life of Abraham, O God, ang kanyang pag-offer sa kanyang kaisa-isa at mahal na anak. Ang kanyang pagsunod, lalo mo siyang blines at pinagpala. Tulungan mo po kami maging masunurin. Tulungan mo po kaming maging mapagtagumpay sa lahat ng mga aming hinaharap at kakaharapin mga struggle, hamon, challenges
sa buhay na ito. Tulungan mo ang bawat isa. Ito ang ating dalangin sa matamis na pangalan ni Jesus, na aming tagapagligtas. Amen and amen. Magandang hapon, magandang oras sa bawat isa sa atin.